Okay, so ito, binalik lang natin yung terminal ng battery na iwan daw kasi itong barangay patrol dito. Lakas pa naman ng bagyo kagabi. Wala ha, pagka So, nakasusi. alarm kaya tinanggal na nila yung battery kasi nga hindi umandar. Ay na-try na din palitan minsan ito ng susi ng remote. So, bumabalik pa rin yung issue. Minsan nga daw nag-lock pa to. So, nag-automatic lock na iwan susi sa loob. So, kinuha pa ang duplicate. Okay, so gustong ipa-disable na lang yung alarm system. So, ito, tatrabahuin natin. Iba-iba kasi yung installation. Depende sa brand ng aftermarket na alarm system. Okay, so kalimitan yung alarm matatagpuan dito sa ilalim ng manibela. Kung mapapansin nyo ang linis ng kagawa dito, siguro ito nung nilabas sa kasa naka-install na ng alarm. Hindi katulad ng ibang makikita nyo talagang salasalat ng wire. So ito yung kanyang module sa alarm system. Okay, so may cut off to para sa starting. So meron dyang relay, pinuputol lang wire dito para sa malaking wire na to. Minsan kinakailangan dugtong natin, depende sa klase ng pagkaka-install. So ito yung fuse ng kanyang alarm system. Minsan pwede natin tanggalin lang yung fuse, magiging okay na siya, kaso minsan ayaw start. Minsan naman tanggal lang fuse, okay. So dito gagawin natin, bubunutin na natin yung mismong socket ng module para sigurado tayong hindi na magkakaproblema. Okay, so bababa natin itong kanyang module. Ang ganda ng cap bracket nito. Okay, tatanggalin natin yung naghahawak dun sa module. Ito yung mga sa klase ng aftermarket na alarm. Pwede namang install, hindi na natin babaklasin lahat para once na gustong ibalik, may balik, madaling balik sa dati. Pero for sure, pansamantagal na to. Okay? Ang labas natin. Ayan yung module. Okay, ito yung yan yung fuse. So pwede nyo nang tanggalin lang natin. O kaya itong mas maganda para sigurado tanggalin na natin yung mismong malaking wire sa module. Pero try muna natin itong relay. Tingnan natin kung pag tinanggal natin makakat yung starting niya. So for sure cut to. Meron kasing pagkakataon, meron mga alarm system pag tinanggal natin yung module, kinakailangan nating tracing yung dulo niyan, may pinuputol na wire dyan. Tatanggalin natin yung relay din, pagdudugtungin lang natin. Meron naman natanggalin mo lang yung socket dun sa module o kaya yung fuse, okay na siya. Pero dito ang target ko, tanggalin ko na yung mismong sa module para hindi na tayo magka-problema. Baka tawagin ulit tayo. Kagigising lang natin kanina nung tinawag tayo ni Kapitan kasi nga naiwan yung sasakyan dun sa isang lugar. Okay? So tanggalin muna natin tong relay. Tingnan natin. Kasi sinasabi ko sa inyo, pag tinanggal natin ang relay, try nyong start. Kasi kanina nung dumating okay, normal naman siya, pero sabi nga niya tanggalin na para hindi na magkaroon ng problema. Okay, binunot natin yung relay. Pagkabunot ng relay, mas better. Bawat component na tatanggalin nyo, i-check nyo kung nag-i-start pa siya. So dito nawala yung kanyang cranking. So sabihin, ang connecta dito yun sa starting. Okay? So wala siyang crank. Kung mapapansin nyo. So Ganyan ang nangyayari. try natin bunutin na yung bunutin din natin yung kanyang socket din sa main relay. Doon sa kanyang control. Tapos itanggalin nyo na din yung pupunta sa speaker. Actually tinest din natin yung switch. May switch kasi itong maliit, ganun pa rin, hindi pa rin siya sabi ko kasi pag nagloko yun, patay na yung switch, pero tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagluloko. So ilang beses na nga ito nangyari. Yan, tanggalin natin, tanggal na din yung kanyang switch. So yung nagkocontrol dun sa kanyang alarm o dun sa kanyang remote. So yan yung receiver natin, nandyan din. So magkakasama sila, tanggal yung kanyang relay. Okay, so nung pagtanggal, testing natin since original naman yung central lock nito. Yan, mapapansin nyo kahit tanggal na yung kanyang
mechanism, gumagana pa rin yung central lock. Kasi merong din wiring na kinakailangan ibalik niyo yung mga pinutol na wire pag tinanggal yan kasi hindi gumagana ang central lock. Depende kasi sa nag-install, okay? So far, nung matanggal natin, gumagana. So, konti lang yung magiging pagbabagong gagawin natin. Okay, pwede natin ulit i-try ibalik yung socket ng relay. So, instead na magtastas tayo ng wire, subukan muna uli natin ibalik. Kung i-start siya, nang tanggal yung remote, no need na natin ibalik din sa dating linya. Okay, so umandar naman siya. Okay, apasin natin umandar siya. So, patay natin. Start uli natin. Ayan. So, umaandar naman. Okay, yung alarm niya hindi na gumagana. Tingnan natin kung magluloko. So, okay siya. So, ibig sabihin, pwedeng tanggalin lang natin to. Okay, yung malaking socket na punta sa control. Then, tanggalin na natin din yung fuse. Para siguradong wala nang papasok dun kuryente. Tanggalin natin isa-isa. Tapos, bawat tanggal nga natin, gaya na sinabi ko, much better. Dalakas ang fuse nito, start natin. Check natin, okay. So far, so good naman. Tanggalin din natin yung isa. Yan, start natin. Okay, so umaandar naman siya. Okay. So pwede na natin itong ibalik. Hindi na natin kinakailangan tas-tasin pa yung wiring. Ibalik natin yung original dun sa pinagputulan galing sa ignition. Pwede na to. So ibabalik na lang natin yung alarm system niya doon sa dating tayo. So tanggal na yung fuse. Siguradong wala na ditong mabubuhay na system kapag ginamit ng iba at aksidenteng pindutin yung alarm. So ngayon sinabi ko, disable na siya. Okay, babalik na lang natin yung mga cover. Babalik na lang natin doon sa dating tayo. Okay, so start natin. So naging automatic lock to. So mawawala na yung kung di natin pipindutin siyempre yung lock. Pero naka central lock pa rin siya. Okay, so lock natin. Yan. Okay, gumagana yung central lock natin. Check natin pati sa likod. Okay, so wala naman naging problema din sa ating central lock. Yun nga lang, hindi na siya automatic na naglalak at wala na siyang remote. Okay, so since barangay patrol to, madaming gumagamit. Okay na siya. Yun, sana makatulong. Thank you for watching.